could you be the one? Shh. Good, good. Good, good. Could you be the one? Hello guys, welcome to my YouTube channel. So for today's video, papalipad tayo ng Saranggola. Kagaya nga nung montage kanina. So papalipad din na natin siya. Siguro mga 3 weeks na yung nakalipas guys. And siya yung kasama ko sa pagbili ng konting kakanin para may kakainin tayo mamaya. So let's go, bye bye. So, andito na tayo guys sa parang dito sa amin. And nagpapalipad na sila. Medyo nalita ko gawa ng nag-work pa ako and pagka-awas dito yung diretso ko. Nag-base lang ako ng konti. Then yun. So, let's go guys. So ayan, dito tayo magpapalipad ngayon. Kasi sobrang hina nung hangin before. So ito, maganda na yung hangin and lumilipad na doon. Black sa mga bata. Lalagyan na natin tong cellphone. Love the view, sobrang init pero mahangin. Kaya masarap magpalipad ng Saranggola dito. Ayun. Ay, sa mga bata Oo nga. Kataas nun ng ganito. Vince. Sino yan? Yeah. Tapos ito yung kanila. Ayo. Ayun na. Alala. Malala. Abot. Mahina. Kaya may sira po tangan at tungoy. Sa lupa. Ay, nasa lupa nga yun sa Nueves eh. Ay, yan na yung... The new pilot. Magsaktos. Kuya, nasan? Hagis mo pataas. Ano ba yun? Sa gitna, nawabali. Setting already, darn. Ha? Hindi. Yan, buhay na yan. Kiklik na lang yung video. Hilahin mo, kaya mo yan. Hindi Ito yung pilot. Go. Ayan. Tara Marvin, dali. Iklik mo ya. Hindi ko na ba? Ito yung Tyc niya. Yan yung ginagamit sa malalaki. Ayan. So cute. Okay na ba? Okay na. Ikaw? Ayan. Ibud ba daw? iPhone 5. Lilipad na siya. Video na ba yan? Ayan na. Gina! Sobrang layo. Bye-bye! Wait lang. Bye-bye! Bye-bye! Wait lang. Bye-bye! Subscribe! Ilong TV!
co-pilot. What's up? Ayan pa. What's up? Ay, ala, napalipad na pareho. Ayan na. What's up, mga katalong? Na-play ba yung video? Baka naman mamaya hindi. Parang nga nyo, kulipot yan, no? Underpin. Oy! Aladong pa rin! Aba! Ay nadong! Tamo! Pagkatapat! Mag-iinom talaga. For the second time. Ayun. Ang pilot.